Mangumpra na kami. Hindi pa, so managkot muna kami. Managkot mo na kami. So, Kasi ngayon ay, di, senyor. so ngayon guys ay sinulog dito sa Pinangalan sa Toledo. So ngayon ay punta kami ng simbahan para managkot. At pagkatapos ng managkot, Mangumpra kami. ng mga paninda. So, Yes. so may Ako gusto mo nabantay sa mong tindahan. Okay. Pagpatukod ni tindahan diri guys. So, anhin mo pre mo pali. Dagan na kay tindahan sa mua guys. Tinda? Di magud kuan gud mga hotdog nga na. So palit din mo. So guys, palit na muna mag hotdog. Palit na mong hotdog guys, no? Mga frozen foods. Langanisa. Ang ganisa, pero hotdog na po sa mong utang. Ay, ikaw din magkaon. So guys, samahan niyo kami ha. Samahan niyo kami. Bye! Ayan si Chin guys. Kaganda ng okay. So, be right Back. back. Be right. Be right, anak. Be right back. Ano naman? Bye-bye. Bye-bye. Naman, no. Wala manok. Tugang manok. Helmet ni mo, helmet. Helmet. Tagakit yan. Helmet ni mo. Thank you. Salamat. Welcome. Salamat, Mamu. Bye-bye. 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 Ayo, di ba ta kuyo good? Bye-bye. Bye-bye. Dili ni kuyo. Bye-bye. Asakan finish. Bye-bye. Bye-bye, Mama. Nandiyan sabay. Oops. Binili na kami ng mantika, guys. Huh? Mantika. Okay. Dito kami guys sa Pinamungahan. So guys, managkot na kami guys. So guys, bili muna kami ng quick kasi snack kami. So ayan ang mga bata guys, twinings lang dalawa. No. Si Ma'am Chin, ayan. Winning sweep. So palitan ko ng Pikachu. So guys, sobrang init talaga ng panahon ngayon, no? At anong oras na mga yun? Mga alas 2 na ata na. Alas 2 na ata ngayon, no? So kakain kami ng kuy-kuy. May kuy-kuy ba dito? Quick. Quick. Ay, patulog tas tuwaan na niyo. Masugamak. Inis mamatintin ron. Dagdagan doon. Guys, nagkakanduaan guys. Chin! Naog, kim naog. Naog, uy! Naog na. Naog. Uy! Hello! Ay, kayo. Ito na yung quick guys. Wow! Na, matagak na.
Nawa. Nauna mo ang steak sa kong ilok. Tusok ka na. Pinsa to, Nitch. Ala. Ukay. Ukay. Si Pinta na lang. Ala. Imong mapao na ito. King side out, tayo ginahan. Yes. Yun naman. Dami ako mabusog na dito. Yan sa maywa. Anong wa man ta dito? May kwarta. Uy. Mahal kayo mga kuan dito. Mahal kayo. Dito lagi maghapon. Ang angkan. Sweldo man. So guys, yan yung simbahan dito sa Payamnahan. Hindi nito makutin katong kuan. Manyag na isa. Dili. Halaginsan. Hulo! Wanay sod. Wanay sod. Oh. Hoy! Tadang! Sobrang bugnaw guys. Ha? Bugnaw pero tubig ang gipangita ko. Tubig yung magipangata ka? Hindi to sa amin kasi ito ining to. Ha? Tagay-tagay! Mana! Mana? Ulan! Mana picturean? Na mangihi sa Tinich. So guys, papunta na kami sa palengke kasi bibili na kami ng frozen goods. Ay nako, kugos talaga. Kugos na naman guys, ang laki-laki na. Dili ba? Sumek! Hey, waka mek. So nakabili na kami ng hot dogs. So guys, so bili na tayo ng mga longganisa at sa iba pa. Sino mo, Chin? So, kukunin na nila ang motor guys. Naghihintay lang kami dito. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go. Na. Muli na demo? Later. Hey, what's up guys? So, nagluluto kami ng ice. Gumagawa uy. Gumagawa kami ng ice. Para pandagdag ng kita namin sa araw-araw.
Kasi sayang yung kuryente, di ba, Tinis? Sana all. Sana always. O ka mo mga silingan ha. Ari na pa itong ice, tag 5. Katay mo ang vlog sa ano ah. Tagsa, karon guys, saduan to sa paghimuog. Nice. Ikaw lagi ka na. Kaya ito may kanto ba? Remake. So karon guys, tudloan ta mo unsaon paghimo og ice. So hello guys, tudloan ta mo maghimo og ice. Shout out sa kauban ni Ma'am Jingjing nga si Ma'am Lizelle Fernandez. Hello Ma'am Lizelle Fernandez. That's it for today's video. So, ito na yung mga paninda namin mga meg. So, mga meg, hotdog, longganisa, lumpia, Na. at skinless. So Mga ice. So, umbit na lang to guys kasi ang iba umuutang pero ang iba pinalit. So, thank you so much for watching and I thank you.